Nah, i-charging na lang. Hindi na yan. Tayo. Lakas dito ya. Hindi nakakaba dito. Istak na ito. Yan. Nakakabal. Ayaw natin. Ito, nandito tayo. Lakas ni pare mo. Grabe. Sabay natin to. Doon. Hindi tayo nakahabol. Ito tayo. Naka-stuck sa sakit ah. Hindi tayo nakakarga nito. Hindi tayo nakakarga nito. Hindi tayo nakakarga nito. Sakas ito ah. Tayo makahabol mga bay.
natin na nakakalog ka. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Oh yeah. Ito ko nakakalog dito. Parang nakalog to ah. Nakalod ka? Nakalod ka? Isandad. Tutugay. Tutugay ka yan. Isandad eh mo? Huwag kayo nakausap? Puta God. Isandad na tanan. Istak na bravo ka. Yeah. Wala eh. Istak na gyapon. Kailan naabot ni mo speed? Liyatis. Gamay mo, digid no? Ano pangalan mo? Danilo. Ha? Danilo. Danilo, shout out, naka-vlog ko. Dito lang, bundan dyan, nakita ko vlog. Ma-vlog. Ha? Ha? Dili. Ikaw, iglesia ka? Katolik ko. Grabe. Grabe, ano na, nakalod. Kuya ko sungga kayo eh. Mugan eh. Pero bago pa na si mo ha? Dua ka bulan? Dua ka tuig? Grabe. So saan ako doot tayo? Maabot ako 100. Ako naka high speed bracket ako. Oh 14. Ima kay kanta no? 13 38 pa na? Istak pagid ay. Grabe, wala gid bay. Ha? Mo gani. Ka wala eh. Sabi di maganta gid. Sige, Danilo no. Shout out sa makita nimo sa vlog. Graphics Gadsay nga tunnel kana. Graphics Gadsay nga tunnel. Kana i-search lang. Pakita na nimo nga vlog. Layo mo jud kog bilin bay, bisag saan ako paning kamot. Sige, kani minor ka. Oo, taga dito ra ako mangutana di ba? Sige, kani minor ka dere. Sabi ko, sudah dapat taga dito ra man ko. Dabong-dabong. Layo-layo ra kinaptan. Makabalin siya pa nga. Dili kada dia pod. Sige, salamat ah. Next vlog. Gapit. Tak pala yun mga bay. Nahiya tayo. Ay, salamat. Shoutout kay Sir Danilo. Thank you. Binigyan talaga tayo ng vlog. Naghanap kasi tayo ng ma-vlog. Ayan. Binigyan tayo ng ma-vlog. Layo pa natin. Hanggang 100 lang tayo. Sabi kasi niya, makarating siya ng 123. 2 years yung motor niya. Grabe. Ang lakas. Yung arangkada lang ang lumalakas sa atin. Yung sa-top speed natin. Ang layo. Ay, talo tayo. Next na naman. Wala talaga. Kala ko kali. Kilaan ako. So ayan, thank you sa rin. Danilo, Sir Danilo, shout out. Salamat. Binigyan tayo ng magandang vlog. Hindi talaga tayo nakahabol mga bay. Kaya ayun, talo tayo. Talo tayo ngayon sa Karin. So hindi na tayo maghanapan ng rason kasi may magbas na naman sa atin. Yan, talo talaga tayo. Tanggap ko yun, natalo tayo.
Nako, buhay. So ayan mga bay, magpapasalamat muna tayo sa ating mga subscriber. So ayan mga subscriber, nakahanap rin tayo ng mga katapat sa ating motor Sir N kay Sir Danilo. Naka-stock po siya 1438 force in sprocket nya, saka sa atin 1434. Layo natin, hindi talaga tayo maabot sa ano. Yan ang hirap sa mga naka-high speed mga bay. Napansin ko, pag naka-high speed po tayo, pag long, yan ang tawag yan, pag traffic, dyan ka mabibitin kasi yung lakas ng motor mo doon lang sa presirang malakas. Pagdating sa fourth gear, kailangan niya ng malayo at matuwid na daan para lang na makukuha niyang top speed. Basta pang hindi lang pang duluhan, wala talaga. Try natin ibalik yung stock natin mga bay, yung stock natin at bracket, yung Ortel 37. Try natin rin yan, try natin kasi bago na yung gas lining natin, para hindi siguro mapwersa yung kawawa kasi yung makina natin. Hilig kasi tayo ng doot-doot. So yan, dito ko tapusin yung vlog mga guys. Sa next vlog na naman tayo. Babus ka.